So, ano mako-comment nyo doon guys sa love team na Jadine na naghihiwalay? So, love team din tayo, no? Hey guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. So, today guys, sapon again. Naisipan ko din mag-vlog. Wala, naisipan ko lang. Wala kasi magagawa. So, yan, kasama ko pa rin yung alaga ko. Hello, Lucky! Lucky! Come. Say hello to your fans. Hello! Hello, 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 hello. Hey, crazy. So ngayon guys, as usual, walang suklay. Ayan, halata ba? So, kagigising ko lang guys kasi natulog ako. Tapos, wala kasi yung amo ko. Nasa Hong Kong sila. Pumunta sila ng Hong Kong kasi doon sila Chinese New Year. So, ako lang naiwan. So, alam niyo na pag walang amo. So, pahinga din pag may time. At saka, nagutom kasi ako guys. So, tinamad magluto. So, labas na tayo. Pupunta tayo ng 7-Eleven. At habang naglalakad, muna tayo? Magkwentuhan. So, medyo tahimik ngayon guys. Kasi yung iba, hindi sila dito mag-Chinese New Year. Nagbakasyon. So, tahimik. At saka, by the way guys, diba? Yun nga nasanay na rin ako sa yung anong tawag dito? Yung always nagsasabi ng guys. Hindi ko talaga maiwasan. So, tingnan nyo guys. Walang hilamos, walang kanik-kanik. Ganito talaga ang itsura ko. Araw-araw. Ay. Yan. Ito lang suklay. Gora. So, yun nga. Kung nanood kayo sa mga old vlogs ko. Yung tawag dito, galing doon sa bahay ng amo ko at papunta doon sa may town, which is nandun yung mga tindahan is 15 minutes. Kailangan mo maglakad ang 15 minutes. So, para sa akin, medyo mababa na yon. Hinihingal na tayo kasi hindi na tayo sanay maglakad. Palagi na lang tayo nasa bahay. Hindi katulad doon sa amin, bundok na nag-aaral kami ng elementary hanggang high school. Yung elementary, lalakarin namin ng mga 45 minutes, ganun. Pag pupunta ka ng school sa elementary, kasi yung elementary na, which nandun lang yun sa barangay namin. Pero yung high school is nasa town, yung tawag dito, nasa lungsod or sa Bisaya pa, nasa lungsod na. So, yung alaga ko, tumatay siya. So, ang elementary, lalakarin namin mga 45 minutes yata. Saka yung high school is, yun ang pinaka, balaki? Ang tagal mong tumatay. Mga 2 oras. Sobrang layo yung high school namin guys. Pero kinakaya namin. Araw-araw yun, nilalakad namin. So, hindi pa tayo naglireklamo noon dati kasi bata pa yung tuhod natin. Hindi pa sumasakit. Ano ba to? Go! Ay. So, yun na nga guys. Yan nga, naisipan ko nga mag-vlog kasi diba, trending ngayon yung hiwalayan na Jadine. Yes, si James at si Nadine. James Red at Nadine.
So, nag-trending na. Kina-confirm niya nga kagabi na hiwalay na sila sa sa Boy Abunda. O, diba? Nakapansin ba kayo guys na mga endorser ng Jollibee naghihiwalay? Guys, diba? Noong una si Joshua at saka si Joslia, yung team Joslia dyan. Diba? Endorser din yun ng Jollibee. Pasensya nyo na guys, malikot yung vlog ko kasi yung aso ko is palipat-lipat tapos hinawakan ko siya. So, anong mako-comment nyo doon guys sa love team na Jadine na naghihiwalay? So, love team din tayo, no? Kahit thunders na. Pero, pansa ko ng ng Jadine. Gustong gusto ko sila. Kaso lang, parang wala yatang forever sa mga sa mga love team na yan. Yung natitira, Katniel na lang. Katniel, kailan ba kayo maghiwalay? 2020 na. Charot. Marami nga nang nagsasabi na baka may sumpa si Jollibee. Di ba si Jollibee mag-isa lang? Tapos, yung niya, yung mga endorser niya, love team. So, sinusumpa yata ni Jollibee na lahat ng maging endorsers ko is maghihiwalay. Kaya, kayo dyan, mga may love team, huwag mo na kayong pumasok sa Jollibee. Nakot. So, yun guys. See you later guys, kasi hinihingal na kayo ako at nangangawit na rin yung kamay ko. So, bye-bye muna ngayon guys. Ayun guys, maipakita pala ko sa inyo ito mga tanim na to. Diba, ang dami nito sa mga bundok-mundok. Ang dami yan sa amin. Ang tawag dito, hindi to kawayan kasi maliliit to. Parang kawayan to. May tawag to sa amin. Nakalimutan ko lang. So, nung una akong dumating dito guys, na-amaze ako nito. Sabi ko, parang feel ko na parang sa amin lang kasi marami mga tanim na ganyan. So, parang ignoy lang, no? Ayan, marami pa yan. Ando. Ayun. So, di ba maganda siya guys? Oh, tingnan niyo sa likod. Oh. So, parang na-amaze ako nung una guys na ayan din, ganan din, oh. Ayan. Meron din yan sa amin, sa bundok namin na yan, dami. Oh. So, nung una akong dumating nga dito, na-amaze ako. Sabi ko, para tong lugar namin na. Ayan, maraming mga tanim-tanim na ganyan. So, mas maganda doon tingnan. Ayan. Ayan. Maganda diyang view. Ngayon lang yata walang nagpictorial dyan kasi maraming nagpipictorial dyan. Araw-araw parang tingnan mo yan dyan. Ayan, oh. May mga bulaklak. Diba ganda? Ang ganda ng views. So malapit na tayo sa guys, sa pupuntahan natin. Kasi gutom na rin ako. So see you again later guys. Always guys. Ayun guys, nandito tayo sa tindahan. May nakita kong Doritos na naka-sale. Ayan. Ang original price niya is 60. Nakita nyo ba? Ayan. Hindi nyo nakita. 16.20 tapos 11 na lang. Ayan pa na. So, nag-sell siya guys. Kuha tayo ng isa. Kasi gusto ko siya. So, marami pang nag-sell. Marami pang sana nag-sell. So, hanap pa tayo ng mga nag-sell guys. Ang ganda dito ng lighting nila. Lalo kang pumuputi kahit ang pangit mo. Ayan, oh. So guys, since meron tayong Doritos, hanap tayo ng inumin. Ayan, meron. Ito gusto ko guys. So, yung mga Rio na yan, hindi naman siya makalasing.
ano lang yung ano niya, 4% lang alcohol. Try natin to. Yan, try natin to guys. Hindi ko pa to na-try yung flavor na to na anong flavor nito. Ang hirap mag-vlog, may hinahawakan. Ayan, grapes and brandy. So, hindi ko pa to na-try. So, ita-try natin to. Meron ba silang na marami naka-sale dito? Yung may mga yellow na sulat guys, sale yan. Yan. So, tama na itong isa guys. Kasi hindi na tayo maglalasing. Ito, ang nabili natin ngayon. So, gusto kong bumili ng noodles. Ito, 5.50 na lang. Ang hirap. Yan o, 5.50 na lang. So, see you later guys. Kasi hindi ko na mahawakan. Kasi may kukunin pa ko. Ang hirap pag-vlog pag may nahawakan. So, bye-bye muna guys. Ayun guys, nandito na tayo sa 7-Eleven. So, kain muna tayo. Ito lang nabili ko, cafe at saka burger. So, ito lang ang dinner natin ngayon guys. So, maraming tao dito guys, nakakahiyang mag-vlog. So, tago lang tayo dyan lang tayo guys, huwag kayo maingay. Ayun yung tumayo guys na tumba. So kain muna tayo. Ayun yung tumayo. My godness. Yun guys, babalikan ko kayo mamaya. Kakain muna ako ha. See you later.